shout out. Ayan ang aking orange fresh lemon and orange juice para sa aking ubo. Kasi inubo na naman ako. But, luckily, may gamot na ako. Fresh lemon juice and orange with honey. Ayan. Ayan, ayan. Kunti lang ilagay natin na kay ayaw ko din sa sobrang tamis na ano. It helps me a lot. Talaga. Nawala talaga yung ano ko. Ubo at sipon. Yan. Kunti lang. Ayaw niya. Wala na bang laman? Ayan. Ayan. Okay lang kasi tamis naman yung orange. Tsaka mas manisa kasi pag ano lang yung pinalagkit niya. Kunti na lang. Kaya ito yung iniinom ko bago matulog. Kasi nare-relieve yung ano ko. Sipon. Pagising ko sa umaga, ayan na. Okay na siya. Okay, matry na. Sobrang sarap niya. Tama lang. Kasi matamis na kasi itong orange. Ayan. Sana yung tissue. Ayan. Thank you so much for watching. Ito ang aking healthy tips for cough and cold. Just lemon, fresh orange, and honey. Natural honey. Yan. Thank you so much. Be safe, everyone. Thank you so much for watching. Bye. See ya.